ayun na, uh, ko lang ng trabaho dumating yung ating order sa Lazada na tarantula enclosure no pero hindi talaga siya para pan tarantula no tatlo siya para siya sa rep no naisip ko lang na pwede siya natin gamitin so ito tinanggal ko na sa pagkakalagay no plastic okay tatlo sila ganda huwag natin kalimutang hugasan ano kasi plastic siya may amoy siya no na makakasama sa ating tarantula tapos may nadaanan ako kanina na pet no? Nagtanong ako kung may kokopit sila. Balit yung gagamit, gagamitin nating substrate para sa ating kulungan, no? Ganda kasi medyo basang-basa, no? Ayan, kinamay ko na. para mas mabilis natin masiksik, no? Kahit mga 3 inches yung kapal o 2 no? Depende sa tarantula. Ayan. Ayan, siniksik ko na yan. Marami yung laman yan. Okay. Okay. na natin. Ito, ito yung ating unang tarantula, no? Papangalan natin siyang si Nami. Siya isang Harpactera pulchrips. Ay, sorry, tumaob, no? Sana hindi siya nasaktan. Ayan. Shoutout nga pala kay Sir, no? Sa nakuha natin ito, no? Na papasalamat ako kasi hindi na natin pinick up, no? Wala na siya na mismo yung nagdala sa atin, do sa ating trabaho. Lumabas na lang ako, yung kinuha ko ito yung isa sa mga paborito ng mga nag-aalaga ng tarantula no kasi ito isa siyang ano rare no hindi siya common na tarantula makikita pala siya sa sa Makanda South Africa no isa siyang old world taras tarantula terrestrial siya ibig sabihin may lig siyang magukay tapos eh heavy weber din siya no papakita natin sa inyo sa mga susunod na araw ha? punong puno na ng sapot tong kanyang kulungan Ayan, no. Napakabait na ito, no. Na tarantula na to. Tapos, pinanood ko yung mga... Kasi ito, pra... for breeding natin to. Kailangan na lang natin makahanap ng kanyang boyfriend, no. Boylet. Eh, may nakausap na rin naman ako, taga Las Piñas. Tapos, nilagyan ko ng cork, cork bark dito, no. Para dyan siya magsapot, dyan siya gumawa ng hide. Bali, sabi nyo nakausap ko na merong male nito, After Christmas na daw kasi masyado na busy. Huwag natin kalimutang lagyan ng tubig, no, yung kanyang water dish, no, para in case na uminit yung panahon, hindi siya madi-dehydrate, no. Yun yung number one na kalaban ng tarantula, eh. Lalo na pag magmo-molt. Ito naman ang ating, uh, ire-rehouse -re na rin natin, no, kasi masyado nang malaki. Ang ating Acuntus curia geniculata o ang ating Brazilian white knee. Napakaganda nito. Na ito. ito naman tarantula na to, isa siyang uh, New World, no? Ibig ng New World, hindi naman siya talagang nangangagat agad bigla. Hindi siya aggressive, pero siya ay mahilig mag-click ng kanyang urticating hairs, no? Yung mga balahibo niya na napakadelikado pag tumama sa ating mata makatiyan. Huwag din natin kalimutang lagyan ng water dish, no? Tsaka tubig, syempre, no? Ganun din, parang di ma-dehydrate. tingnan natin. Ang ganda gandang tarantula nito, ni giant. Ito, hindi natin nakita kanina yung kanyang coloration no? kasi hindi ko na-on na, na -on yung flashlight ng ating cellphone. Ito, tingnan nyo, napakaganda. Parang siyang uh, blue, no? Metallic blue, ash blue. Ito naman ang ating Ceratogyrus darlingi. Oops! Ito, mabilis to eh. Mabilis tumakbo to, no? Talagang nagulat ako doon. Napaka-unique ng gagambang to, no? Kasi isa siya sa mga gagamba na merong sungay sa carapace no? tingnan nyo para siyang pating you know, yung nakaumbok sa likod niya. kung tawagin to ay rear horn baboon isa rin siyang terrestrial tarantula heavy weber din siya no? ilang araw lang puno-puno na rin ang sapo to titingnan nyo yung kulay niya. parang medyo may pagka gold siya na may pagka lumot no? parang green gano'n no? sana tong tarantula na to eh, female no? kasi ang hirap is tingnan ang gender nila pag size pa rin eh no? Ito, okay. Nalipot ko na. Ito na yung ating mga alaga. Ayun. Ito ang ating GBB. Active na active, no? Nagsasapot siya ng nagsasapot. Ito ang ating akuntos kuredya ni no? Ang taba ng tiyan. Taka kumain. Bundat. Ito naman ang ating... wait lang. Ito ang ating uh, Embalpuri, no? Ang ating Socatra Blue Baboon. Ando sa kanyang uh, hide, no? Sir Reto Gers, darling, ganda ng ating nabiling kulungan. Hindi ko nagsisiin, no? Ating boy May. So, eto, nililinis ko yung ating kulungan ng superworms, no? Kasi, masyado ng madumi. Puro pupunan nila. Tapos, yung mga sobrang pagkain, din na naubos ayun. So, kasi minabasa ako sa isang uh, tarantula guide, no? Na yung palang mga feeders dapat lagi ring malinis kasi pag ito ay nagkaroon ng mga bakterya tapos nakain ng ating tarantula no may chance na maging ano siya magkaroon siya ng DKS yung dyskinetic syndrome no yung kusang paggalaw ng kanyang mga legs femurs no na hindi naman niya talagang gusto gawin tapos mamamatay na lang after 3 days so ayun salamat sa panonood thank you guys